Neck so cold, it gon' probably make you stutter. A nigga like me, I don't know no other. When you on top, niggas quick to call you brother. And they be the same niggas be undercover. I keep a lethal weapon like my name, Danny Glover. While you niggas always hate, always talk shit, never say it to your face. Two bad bitches and they want a little taste. They set me in the jungle with gorillas in the A's. Niggas wanna ride my way, I haven't dropped a tape. You don't like my music, but you can't escape. Especially when they play my shit in every state. I always chase the bag, I can never be late. Nigga want smoke with me, we blow him like a tree. You niggas can't compete with a young nigga like me. Nigga want smoke, give it to him, let him choke. Take me for a joke, you'll get your ass poked. Wanna be like Jeezy, boy, you better take some notes. Try to scheme on me, you can never be that low. Your girl wanna fuck, she meet me backstage every show. Two-tone drip, my rollie shine in the snow. K1B, niggas be quick to let it blow. Who is this? Yeah, it's me. Yeah, I'm back on the beat. Blow a stack on my feet. Gucci silk on my sheet. Didn't even reach my peak. That's a cop on the petite. Fuck my bitch, you can't keep. Foreign chick, she a freak. Bossed up in a week. No cap, I'm the sheep. Yeah. Let's get it. Take a wreck, so hey, she already know we coming. Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Gave that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag, and I might take a risk. Don't get crushed, cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm trying to get lit. Trying to get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we were starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy they own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me working, I'm making it flip. With a whipping, you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had to drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Gave that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Damn, BT. Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And that bitch nigga will play you for a thought. Ain't no style watch, yeah, my shit go TikTok. Jumping in out the bendo like it's hopscotch. My nigga in the kitchen and he whipping in the pot.
Watch me see them twirl, then they drop. God, I caught the Yan ay patungo. like a dreadlock. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkaita ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Halo sa inyong lahat. At syempre, halo and thank God it's Friday. Ayan. So ngayon, hindi natin makakasama. Nagkakamali kayo kung ang nasa isip nyo, si Rupi. Ang hindi natin makakasama ngayon ay si Kim P. Ayan. At kung bakit nandyan siya ngayon sa Pangasinan, kaya naman shout out sa'yo, Kim P. Nandyan sa Pangasinan ngayon. At Christmas party ng Madrid, Philippines, Pangasinan. At kung sino ang papalit sa kanya, chak na magugustuhan nyo dahil swak na naman sa kulitan mamayang meron ng battery yan. Mamayang Art Attack. Ayan. So, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakatutok ngayon. And syempre, do not forget to like and share our pages. Like dito sa Madrid, Philippines Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan. So, yes! Kaya naman sa hello sa inyo, sa atin ng mga nanonood dyan ngayon. Ngayon ay papakilala naman natin at hindi magpapahuli ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello, Madrid Nation. Hello, Almostavlers, Carrot Eclabush. Yo. Teka lang, hindi ko pa makikita yung mga babatiin ko. Wait lang kayo, guys. Kamusta naman kayo dyan, guys? Comment nyo lang. So, meron tayong sobrang M. Nakasama. Sobrang matigas, siyempre. Sobrang M. Alam niyo ba yung sobrang M, guys? Sobrang matigas niya, pap. Parang kilala niya na ata. Kilala na nila to, di ba? Ano yan? Kilala na ba nila to? Oo, kasi gusto nila, hinihintay Ayan, nila di ba? ito. Oh. Ayun. Ayan, sabi ni... Ayan, binabati ko si The Artanians, Wilson Angeles, ako na ang single, halu. Sina, Samir, Mariza, Christy Joy Serrato, Sandra, ang dami The Artanian, sabi, ang ganda niya. Naku, hindi na ako naniniwala sa'yo, The Artanian. Pag sinabi mo kasi yun Ang ganda ni DJ Ai. Partida, lipstick lang. Hindi na ako maniniwala sa'yo pag Fulmig ko ganyan. yan eh. DJ Kipi, asa na, tara, arat na. Arat na, wala siya. Ayan, sabi ni Marisa. Hello, pa-shoutout naman po ako dyan sa Hacienda, Bagao, Cagayan. Hello, may mga tropa ako dyan sa Cagayan Oo. Yung mga OGT ko dati, Cagayan. Yes. Tapos sabi ni D'Artagnan, pogi talaga ni... Malit na bagay lang yan, di ba? No? Ayan, eto. Dito. Ayan, si Kimberly Paints ay nanonood. Ayan na. Ayan. Hoy, umuwi ka na dito. Naingit ka ni kasumama. Ayan, kay Samir. Okay, ipapakilala ko na ang napaka-M na ating kasama. Wait lang. Mamaya natin siya ipapakilala. Ayan, so, ayan, ito si The Artanian. Hello, Sheena. Single siya, tapos, feeling ko ito lang sasagot sa iyong kalungkutan. Ayan, sa inyong mga girls. May Syempre, irereto ako sa inyo. Yes, magpapakilala muna siya. Pero, bago ang lahat, syempre, nakilala siya sa pangalang ito. Ayan, ito ang pinakahihintay ng lahat na face off. Pero bago ang lahat, ipapakita muna natin at ipapakilala muna natin ang guwapong heartthrob, JJ! Yes! Halo, Madrid Nation! Diba, yung isa, kwek, Kumusta kayo kwek, dyan, kwek. guys? Isa, Kumain na kayo dyan sa mga nagla-lunch sa Pangasinan at sa Makati. Eat well lang, guys. Enjoy the Almusal Club. Pwede mo pa autograph. Ay. Ayan, Ayan. napaka-M po niyan, guys. So, ilabas Yan na yung natin ang matigas, face off tsaka ng dalawang matipuno, tsaka mabait. Ayan! Sino mas gwapo? Sino mas gwapo? At ito ang pinakamalupit na tanong. Sino ang pinakamagaling mag-drawing sa inyo? Ayun lang. Talo na yan. Dito Sure. pa lang. Dito pa lang, oh. Very sure talaga. Dito pa lang, tsaka dito. Ayan, sabi ni Junel, Paps, pabasa mo nga to.
Ayan, Si sabi Junel. ni Junel, Kaya huwag ka mawala sa camera. shout out Naman po sa Davao. camera kay Ruby the second talaga. Teka lang, nawala yung cellphone. Ruby Ayan, the second sabi ni talaga. Junel, pa-shout out. Gisano Mall of Davao. Yan, malabo po ang mata niya, guys. Ayan, may tanong sila. Single ka daw ba, JJ? Siyempre, single yan. Di ba, depende sa nagtatanong. Single daw ngayon. Single. daw ngayon. Depende sa nagtatanong. Parang Yan. rupee lang yan. Oo. Ayan, ito yung pinakahihintay na face-off. Kasi nga, yung mga drawing nyo, kaabang-abang. Ayan, pero bago tayo mag-drawingan, okay, bago tayo mag-drawingan, ilabas muna natin ang ating first game na Hangman. Okay, so Sabi niya ako try na natin. single, oh. Good luck Ayan. daw sa art attack mamaya. Good luck talaga sa art attack mamaya dahil feeling ko babagyo. Sabi niya, dear Tanya, pa-shout out daw, JJ. Ay, pa-shout Ay, out hello, daw. dear Tanya, Ayan. Joan. Hello, halu. Di art dyan. Akala ko ba sa akin yung Ay, fan ko yan eh. lumipat na. Lumipat na. Ano ba naman yan? Ay, kala ko sa NBA lang yun eh. Sabi ni Sir, nasan daw si Kim? Nasaan daw? Kasama niyo, sir. 70. Inilayo niyo siya sa amin. Kasama sila. Sir, nandyan po sa Pangasinan. Magkasama sila, kakasabi lang ni Kim. Ay, ganun ba? Oo. Ayan. Sir, wala na sir. Nagda-diet na. Nakita niyo na ba yung bangs niya, sir? yung bangs. Hindi na ni pumasok. Hindi raw mapantay yung bank, sir. Hindi pumantay. Ayan. So, umpisa na natin ang ating first game na Hangman. Ano nga ba ang ating golden rule doon, Rupert? Ang hangman ay ang golden rule ay gintong-ginto. Literal na ganito. Literal na ginto. Ayan. Kailangan mong hulaan ang ibibigay namin. Ano ba? Golden rule, ang two balloons rule. Ayun ba yung golden rule? Oo. Teka lang. Dalawa lang Kailangan ang nyo logo. paputokin yung balon. Yun yung rule. Uy! Hindi ka, ang daming fans nila. Ang daming fans si JJ. Oo, madami. Nawala rin kay Rupi. Halu Nawala na. kay Miss Maria Zacarias. Halu. Ang gwapo kasi talaga. Ay, linawin lang namin guys ha. Yung nakikita nyo sa screen nyo na 600 pesos, hindi po yan yung load na matatanggap nyo. Yan po yung pot money, cash po yan. Feast and Joy, Serato. Ay, Patay grabe tayo yun. dyan. Parang dati sinasabi kay Yes. Rupert yun ah. Alin? At syempre, yung pot money na yan, hindi nyo makukuha Pogi mo daw, Pop. kayo Miss ng Christine lobo. Serato. Ayan, humula na si Madrid, Philippines. Sabi niya hard. Sabi naman ni Nagpupuso Esa, na ni po Marisa, easy. kanilang mga mata. Pupusuan na mga... Ayan. Guys, i-share nyo na ang blessing kung nagwagaw po kayo sa katabi ko. I-share nyo na yung page, yung ano namin, yung live para Yes. dumami pa ang karibal nyo. Share Yes. lang guys. Ayun nga guys, bago para makuha Ay, niyo yung pot money, kailangan Gra- dalawa pa rin. Sir, Dalawa pa din. May loyal may loyal fan. Sino daw mas gwapo? Sabi ni Madrid, Philippines. Ayan o, Rupert or may JJ? nagsabi na o. Ruby pa din. Ruby Lagot pa ka sa kuya mo, Jessica. Easy na tayo. Oh, easy nga daw. Hindi Ayan. pinansin si Madrid, Easy ka. Philippines. Mamaya na yung hard. Ayan, bago nyo makuha ang pot money, kailangan nyo hindi makapaputok ng lobo. Kailangan dalawa lamang. Uy, Okay? Hindi magkapatid pwedeng sa akin. tatlo. Kapag nakapaputok kayong tatlong lobo, kailangan sa mga lobong natira, wala na kayong mapaputok. Ayan, yun ang ating golden rule. Kaya naman, sungkitin nyo ng ating 600 pesos pot Ayan, money. salamat kay The Artanian na nag-share sa ating stream. At mananalo pa kayo ng aming mga papremyo. Magtuloy-tuloy lang kayo sa pag-share ng aming Facebook. Kaya wala akong energy ah. Yes. Medyo shoutout dun sa Burger King kanina. Dun Grabe, sa babae. grabe yung tanongan ni ate doon, Bakit? Rupi. Umorder kami ng burger niya. No? Oo, SKL. SKL lang to, guys. SKL. Oo. Sabi ko. Sabi naman pabili nga po Philippines ng... at Janica, letter A. Okay, go. A. Ayan, walang A ah. Baka mamaya love team ni Teka lang. DJ Rupi. Ay, grabe yung love team na yan ah. Pwede naman, di ba? Pwede. Walang letter A. May isa na kayo ng paputok na lobo. So, ano yung nangyari sa Burger King? Ayan. Yan. Share mo Rupi, share mo Rupi. Umorder ako ng sabi ko, flame grilled barbecue burger. Oh, bilisan. Sabi ni ate girl, hamburger po ba? Opo. Ano po ba yung order niyo, sir? Barbecue o hamburger? Isa lang yun ah. Burger lang parehas si Mami. Burger lang parehas yun Ewan ah. ko, intindihin na lang natin Barbecue si ba ate. doon? Tapos, si JJ na yung sumagot. Ay, intindihin na lang natin Miss, si ate. barbecue po.
Tapos inaaway ko na siya. Pares lang yung burger ah. Okay, yun lang, sabi guys. nila Yeah, share lang, triathlon, share lang. sabi nila volleyball, sabi nila badminton. Walang letter A, guys. Yan, kayong dalawa ang pogi. Kanya-kanya lang ang kapogian. Siyempre Ayan. naman. Sabi ni Thank you, Sheena, Mrs. Sheena. letter E. Alam nyo, ang kapogian Pareho sila namin, ni nung Marisa. nitong kasama ko, Letter E. hindi makikita sa panlabas na anyo. Ayan, meron pong letter Very, E. ano yun, Hindi unique. siya fencing, hindi siya badminton, hindi siya volleyball, hindi rin sabi siya ni Ashley. triathlon. Billiards daw. O, diba? Hindi rin siya billiards dahil may letter E. Pag na-meet nyo kami in Taekwondo! person, no? Sabi ni Esa Andrada, Taekwondo daw. Let's try. Ay, Guys. walang letter A. Taekwondo. Guys, pag na-meet So, nyo kami hindi in siya person, taekwondo. yung kapogian namin, hindi mo makikita sa panlabas Meron na ng anyo. Ba, letter syempre. E. Sabi ni Samir, letter N. Isasakay ka namin sa spaceship, no? May sariling mundo. Itong dalawang gwapong to. May sariling mundo. Hindi Oy, yung comment. Sabi Ayan, Hana. sabi ni Ayan. Sheena at ni Hana pala, letter L. Letter L. Oh, yung kay Ah, Sheena. yan. Sabi Kay niya, Sheena. Sabi ni Sheena, S. S. Ano bang S. sagot dyan? Badminton. Hindi siya taekwondo. Ano siya? Wrestling. Pwede. Feeling ko distracted yung ano natin eh. Oo, yung mga audience. Distracted yung audience. Hindi makapag-isip yung Hindi audience. makapag-isip. Ang Guys, hali na. pag nagsimula na Grabe. yung laro, isang tabi nyo muna Oo. yung kami Yung dun sa mga isip nyo. pansariling ano. I-set aside nyo muna kami dyan sa loob ng utak Ayan, nyo. sumagot Games muna ang para ating manalo. one and only AJ Guache. Wrestling. Let's try letter W. Hala, tama yung sagot ko. W. Grabe sa kita, Ruby. Spoiler. Ay. Hala! Ay, grabe. Ano ba yan? Ay, ako yung nanalo! Medyo natutulala din ako ang gagwapo nila in May person. nanalo na si Ruby. Yes. Ay, grabe. May nanalo na. Wait lang. May nanalo na ba? Ako! Sige, Si buksan muna AJ. natin. Si Letter R. Okay. Letter R. Dapat pala hindi ako nasagot dyan. Sumusobra na Sabi yun. ni Samir Letter S. Manzanilla, daming kwento ni Ruby. Letter S. Letter S. Oo, letter T. Letter T. Ganun talaga sa buhay. Letter Maraming L. kwento. I. I. N. G. G. Wow! Grabe. Congratulations. Spoiler. Sino magaling? Si AJ o yung nagsalita kanina? AJ. Baka hindi ka niya narinig. Ay, wait lang. Yung ating ba hinahanap doon kung nasan yung ating Kimpi? Oh. Oo. May nakita akong picture. Ayan. Nag-send sila. Oh my God. Ay, naku, Grabe Kim! yung Talaga picture na yan. naman. Sinusuportahan niya kami. China, Ay, oy. nasa Ay, ay! nanonood ang ating Kimpi. Ay, grabe. Pangit! Kimpi. Ang pangit naman. Alam niyo may nagsabi sa akin, ulit-ulit, alam mo nagsabi sa akin, kamukha daw niya si Dakota Johnson. Yun yun. Ay, Yung si sa Dakota. 50 Shades. Huh? Pinataba Gabi daw. ba tayo ba, Ruby? Sa... Ang layo! Ala. Kamukha niya si ano? Si Lisa. Lisa. Sa Blackpink. Akala ko Black Panther eh. Black Greens. Black Greens. Ayan. Mali pala, dami Ay, lang do, ni Ruby. do, do. Dapat na itong itumba, sabi. Ay, God. Itumba mo daw siya. Kim, akin na ng stickers mo. Ayan. So, anong gusto nyo? Kanina sabi ni Madrid, Philippines, I mean ni Kim, hard. Dalawa silang nag-hard kanina. Hard. So, ngayon, let's try the harder way of Hangman. Ayan. Ano kayo ni Jenny? Jenny Remo. Halo. Hi, Jenny Remo. Na-miss ka daw ni JJ. Yabe. Hello, I miss you, Miss Jenny. Patay ka dyan. Ang Mamaya. lakas yung maka-ano, no? Maano? Ang lakas nilang Hi, kay Miss maka-hard Ivy. trap. Feel na feel nilang dalawa. Ayan, bago to. Si Ivy. Ivy, halo. Hi, Grabe, hindi, top top fan. Hindi pa ito bago. Hi, Ivy. Ruby. Top fan Hindi eh. daw nakita si Kim. Flash daw ulit. Ulit daw. Flash nyo ng matagal. Mga 30 Kamukha daw minutes. niya si Dakota Johnson. Si Anastasia Steele. Ayan, nagsagot na si Ayan. Tanya. Letter S daw. Let's Ang read daming this. kwento nila eh. Ayan, sabi ni Sir, di ka doon nakita daw si Kim. Ulitin Flash daw. daw natin. Wait lang. Oh, ayan si Kim. Ayan. Ayan. Ayan.
Uy! Tagalan mo lang, tagalan mo lang. Kailangan ko yung tagalan. Guys, commercial break muna Commercial tayo. break daw. Dako. Ang Cute. Ay, kailangan sila pwede din sila mag-send sa atin ng Ng gantong picture. selfie. If ever na gusto nyo. Ayan, guys! Hindi. Kung nanonood kayo, ay wala si... Di kayo makakapag-selfie nanonood eh. Wala silang extra phone. So guys, magpaparapol kami ng extra... Selfie. Extra cellphone. Ang ganda-ganda naman ni Kim. Guys, Nice. mag-send na rin kayo ng selfie, i-flash namin dito para exposure nyo na rin. Malay nyo, isa na kayo sa aming magiging guest. Oo. Sundot hatid pa kayo dyan sa bahay nyo. Kung nasan sulok man kayo ng mundo. Ay, may mamumuhula. May mamumuhula na Ayan kasi. na. Sabi ni Sabi Kim, ni- letter R. Letter. Hindi ako. Teka lang, kinagalitan ako ni Ivy. Tingnan mo. Ayan. Ayan. Sabi ni Miss Ivy, hindi ako bago, hindi ako nanalo pa, pero enjoy naman. Yan. Yes. Hindi, guys, Hindi ba kasi siya bago ang tagal ko eh, kasing Ruby? nawala, kaya hindi ko na alam kung sino yung Anyari mga na sa nandito dito. Patmani. Ay, Patmani, Rupi. May naputok na ba? Oo, kanina isa. Ay, Isa. oo, isa. O, dalawang lobo na lang yung putokin nyo Isa na para lang. manalo pa kayo. Game na Putokin na lang, daw. putokin. Papuntang Baguio kasama jowa, papalamig daw. Ay. Sino? Sabi ni Kim. Ayan, may mga sa Mr. Mr. Ian. Ayan, may sumagot, engineering, advertiser, Administrator daw, sabi ni Samir. Sabi ni Miss electrician, Esa. construction, administrator, Guys, mag-send muna kayo. Mag-input muna kayo ng mga Teacher, letters. administrator. Bukas tayo, anong letter? Word na agad. Sila magbibigay. Sabi ni Sheena, letter A. Letter A. Yan, letter A daw. Yan. Yung letter ating A. Kim Pio, Yan, talaga yan. namang napaka-supportive. Oo nga, letter O. Grabe. Sino yung cameraman yan? Mga yan, ah. Ha? Sino yung cameraman yan? Balita ko. Jowa daw, jowa. Sabi ni, Maganda ako na na ang yung single, letter A, C. Letter Yan. C. Yan, tularin niyo po si Kim. Uma-absent po para mag-Starbucks at mag-picture lang. Sabi ni Kim P, inulit niya, letter O. May sagot si Kim P? Oo, yung Madrid, Philippines, siya yan. Letter O. Letter. O. Oh. Ayan, Ay, nakapagputok nako. si Kim. Alam ko na Dapat- yan eh, yung occupation na yan. Yes, kailangan guys, wala Ano kayong yan? mapaputok na Hindi ba logo. ba? Madagascar. Yes. Madagascar. Kailangan wala nang mapaputok Ayan, sabi na nila. logo. Sabi photographer. Sabi ni Miss Ivy, hindi a po. photographer. Oo. Ayan, ano yan eh. Accordionist. Trabaho ni Volta yan dati. Trabaho ni Volta yan. Trabaho ni Volta. Ayan, sabi ni Alexandra Gaviola, electrician. Electrician. Sabi ni AJ, electrician. Electric. Sabi ni Christine, Net, electrician. sabi ni Christine Joy, letter A daw. A. Letter E. E. Oh. Pero may nauna na kanina sa electrician eh. Check ko. Nakuha na ka. Meron na kanina yung sa engineering. Wala naman eh. advertising. Wala. Ayun, si Ashel Sentimo. Oo, tama. Si Ashel Sentino. Letter. Letter L. L. Erectician. L. Ang galing. Sino na? Letter T. Ashel Sentino. Letter. Buksan na natin. Letter T. Letter T. I. Guys, I. N. electrician ba? Ano ba yan? Letter N. So, Ayan. I. Nauna si Ashel Sentino. Medyo blue yung L ko eh, nagiging R. Electrician. Talaga? So, yeah. kanina pa nahulaan Ashel. ni Sentino, ni Ashel. Congratulations! Paki-PM ang inyong mga Mukhang numbers. makukuha ata ang ano ah. Ayan Isa, ngayon. wala pa tayo, no? Uy, galingan nyo. Huwag kayo magpuputok ng lobo kasi. Oo. Sino kausap mo dyan ha? May ibang kausap yung master. May ibang kausap si Michelle. Ay, Si wala Master naman Zen. natin. May Tama na kasi yung May, phone pal. may katabi, may katabi. Habi niya doon sa earballs niya. Guys! Ayan, so, anong gusto nyo? Ayan, Jenny Remo, meron pang hangman. Ano, kung Medium. papapiling ka, hangman o kami? Ayan. Maganda Medium daw. Anong trabaho ng electrician, Rupi? Ano daw? Teka, tagapagpatigas ng poste. Di ba yung poste, tatayuan nyo ng mga kable ng kuryente. Nauuwi ako. Kayo, guys. Yun yun, sir. Sila yung nagpapatigas ng mga poste para kabitan ng mga electric. Ayan, medium na, guys. Medium na. Tama-tama yung sagot ko, sir. Pag hindi ko inayusan, tatanggalin nyo na ako, di ba? Ayan. Tuntua kayo, hindi ako nakaka-relate. Sa Category tuntua din si Miss Ivy. Medium, ano ang ating category? Places.
Mag-input na kayo ng letters, guys. Dapat wala kayong mapaputok para makuha nyo ang pot money. Maghahati-hati ang mga nanalo. Plus load. Ha, sa tigas poste. My God. Ayan, sumagot na si ano. Christine, letter I. Ay, Sabi natutuwa ni talaga Monet. ang Christine kasi siya yung pinakaunang viewers natin ng Letter A. Almussalers, no? Ayan! Sabi ni Alex Gabiola, Si Roy po Leaning yun. Tower of Giza. Ay, grabe. Oh my God, ibig sabihin Yan, tama. na yung Tingnan mo, pot money. ang galing-galing talaga ni Sir. Sabi niya, pag tumayo ang poste, dadaloy na ang kuryente. Tama ba? Yes, sir. Nabagay niya. Siguro, sir, nag-aral din kayo ng electrician engineering. Bago kasi ako mag-shift ng multimedia arts, nag-electrician engineering muna kasi Ayan, ako. sabi ni ano din, sumagot na si Joanne. Leaning Yes. Tower. Isa? Kung tama ito, ibig sabihin, makukuha na nila ang pot money dahil walang pumutok na lobo. So, ngayon, ita-try natin ang letter L. Kung leaning tower. Letter L. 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 Oy, letter E. E. Ay, galing. Galing. Ay, galing Grabe. niya, no? Letter Letter A. A. Letter N. Tiba-tiba na naman si AJ Guache. Walang Asya. pumutok na lobo? Wala. Yun na sinasabi ni Seth. Letter? Letter G. Guys, alam niyo kung T. sinong swerte ngayon dito sa ano? Ang sunod. Sa programa na to. Letter May T, pot T, money. T. Letter T. T. Letter O. O. W. Pisa ba o Giza? Ay! Oo. Letter Oo nga no. R. R. Letter F. F. Teka. Oh my God! Zay, Zay. Pag ito, Zay pag Zay ito- mo na, Zay. Pag walang malito, Giza. ibig sabihin, nakuha na S. yung load, nakuha pa yung pot money. S. Sino yung tatlong winners kung sakali? AJ Guache, Astral Centino, and kung sakali, Alexandra Gaviola. S ba? S? Grabe. S. Let's try letter S. S ba? Pagpisa. Teka lang, Pagpisa. mahirap to. Pag may pumutok na isa pa lang napapuputok, Oo, di ba? wala na. Pag may putok pa isang lobo, ibig sabihin wala ng pot money. May isa pa. Guys, ang alam ko, yung Giza is a pyramid. Hindi siya tower. Ano yung sagot? Ano yung sagot ni ano? Ni Alex Pisa. Pisa. Pisa? S? S. Let's try Pisa. letter S. P. P muna, P. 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 Wow! P. Letter S. Letter S. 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 Oh my God! Nakuha na ang pot money! Wow, 200 pesos sila. Yes. Teka lang. Ang daming tanong na ni Sir. Paano kung mangisay yung nakuryente? Sige, sagutin Disgrasya mo ba? muna. Sir, napakalaking disgrasya, Sir. Lalo na pag pumutok yung kuryente. Pag sumabog, Malaking di ba? disgrasya. Di ba, Jay? Malaki yan. Malaking disgrasya yan. Okay na ba? Kasi nakuha ang pot money, kailangan natin ng big announcement. Okay na. Teka lang, alam niyo kung sino yung swerte dito sa Hangman? Swerte. Nakuha Sino? ngayon swerte. Si Sir Ian. Di ba pag nanonood si Oo, Sir Ian, kung nanonood siya, nakukuha yung pot money. Yes. Okay, sino ang mga winners? Ayan, congratulations sa ating mga winners. AJ Guache, Ashel Centino, Alex Gaviola. Kayo ay nanalo ng pot money. Paghahatian nyo 600 plus pesos plus load. 600 plus Ayun nga, sabi ni ano, At sabi ni syempre, sabi ni The Arcarian, ako lang ba nakapasin every time na 600 yung pot money nakukuha na? nakukuha. Okay. At syempre, paano nyo ba makukuha ang ating pot money na cash? Ibigay nyo lang sa amin ang inyong mga account number or GCash. Ayan, account number or GCash. Ayan guys, so congratulations again! AJ Guache, Ashel Centino, and Alex Gaviola. Nanalo kayo ng pot money. Paghahatian nyo ang 600 pesos plus load price. Ayan, Yeah. huwag muna kayong alis dahil meron pa tayong word matrix. Sabi ni... Yes. Galing yung load, wala kang laban. Grabe, ang galing. Fast learner. Sino? Oo nga, nakaraan 600 din pot money. Ayan. So, ang ating ang
ang mga kadalasang sinusuot this Christmas? Christmas outfits. Oh, yung mga nakikita natin Christmas. Ayan, yaman na daw ni Alex. Outfits. Siyempre, mayaman na yan. Suki. Kaya nga magpapadala yan ng kanyang witchcraft, diba? Padadalhan niya daw ang Almusal Club. Thank you, Alex, in advance. Tapos ipapapremyo namin, tapos siya rin yung makakakuha ng premyo. Bumalik lang. Bumalik Magtatampo siya lang. pag binigay natin. Ayan, so Alex tuloy. So, huwag niyo kalilimutang ilagay ang column and row na nakita niyong word. At yung words na yan, may katumbas na puntos. Ayan, so, Ayan, 9K Santa. Hindi Sabi po. ni Ann Raytos, Sando Sando. Gaming. Sando Yun, Iwan. sabi ni Miss Marisa, Hindi, blanket. joke lang yan, Sando. Sabi ni Christine Joy Serrato, A12 red t-shirt. Sino nagsasando ng Christmas? Sando. Meron. A12 red t-shirt number 8. Sabi ni Jessica I 11 socks. Sak lang pala. Ha? Sak. Oh my gosh. Christine. Nagsasak. Ikaw, DJ Ai, nagsasak ka Uy, ba? ano ba yan? Grabe. Tuwa siya. Grabe naman yan. Kasi Walang mga mali siya yung ni tanong ko. Ruby. Guys, i-comment nyo lang. Tatanungin ko kayo, nagsasak ba kayo? Socks. Diba? Kasi hindi sock. Sa kanya na yung sak eh. Sak daw. Ano Walang sock? S eh. Isang pair? Isang Oo. ano lang? Oo. Bakit kulang-kulang yung mga... kulang-kulang yung mga sagot nyo? Masakit na yung lalamunan. Kung magsalita kayong dalawa. Sabi ni Ayan. ako na ang single, 12L. Long socks. Long socks. Ayan, ma. Ano sabi ni Sheena, knitted. Knitted? Yung kanina, sak Kulang lang. yung knitted. Hinabahan pa yung sak. Long Long socks socks. na. Long Socks. socks. Maraming socks yun. Sabi ni Christine Joy, boots. Boots. F11. F11. Christine Joy. Sabi O, ni long D. sock na Artanian, A1, Santa Coat. Hindi Santa Coat. Pero Matapang kasi siya, kaya siya hindi Santa Coat. Ayun, no, may Ayan, makikitang Santa sumagot si Coat. Alexandra Gaviola, Santa hat. Ayun. 9K. Santa hat 9K Alex. Sabi ni Mariza ay H10 Polo. Yung Ayan. candy. Guys, nakuha na yung pinakamahabang letter, yung Polo. May kasama yung polo. Di ba may ano, parang design ng polo na lagi nakikita sa Christmas? Ano, yung Polo Barong. oo. Yung may ganon, may square. Ano bang tawag doon yung may ganon? yung may may box, ganon. Di ba? May box. Ano yun yung Polo Barong? Alam ko yun eh. Joke lang yan, Sando. Yung blanket, yung nilalagay sa leeg, yung pala yung tamang sagot. Blanket, dun sa leeg. Blanket, toot, dun sa leeg. Blanket toot daw. Hanapin Blanket nyo. toot. Knitted socks? Knitted socks. Hindi. Knitted, di ba yung ganitong suot ko, knitted? Ayun niya, yung suot mo? To, knitted. Yak. My gosh, you're so... Knitted. Yung suot ko, knitted. Ayan, sabi ni Josie. Josie. Polo. H10. Shirt. H10. Polo shirt. Polo shirt? Hindi, yung... Polo shirt. Ito pala yung sagot. H10? Polo Polo shirt. shirt. Polo shirt. Polo... Nakikita din yan, ano eh, nilalagay sa table, parang tablecloth din. May makikita kayong mga box. Anong tawag doon? Checkered! Diba? O, hulaan nyo na yun. Hanapin nyo. Huwag kayong... Ayan, sabi ni Kim, knitted socks. Hindi. Paulit-ulit na yung knitted socks na yan, ha? May Kanina sagot pa yung daw knitted siya. socks na yan eh. Kanina pa yan. Eh, sumagot si polo Josie. shirt, sabi. Nasabi Scarf na yung daw. kanina. Ayan, sabi ni D'Artagnan, knitted Knitted long long sleeve. sleeve. L3. 100. Meron. Si Kim, may sagot ako, sabi niya. Kung pangalan niya. Kim, yung talagang account mo gamitin. Kim, ba't ba ginagamit mo yung Madrid, Philippines? Hindi Ayan, counted. i-consider na natin. Checkered shirt. Checkered shirt or checkered polo shirt. Tama ba ang kanyang column? D9. Ako na ang D9, single. Number muli. 3. So, meron pa tayong dalawa?
Ayan, sabi ni D'Artagnan, ni Jen Remo. Ba't lagi si D'Artagnan yung sasabi ko? D9 checkered polo. Dagdagan mo pa yung polo mo. Miss Zen, nahula na rin yung boots. Jenny Number Remo. 2. Ni Christine kanina. Jen Remo, dagdagan mo yung polo mo. Tapos, Dagdagan mo ng ano? Dagdagan mo ng number 2. isa pang polo. Tapos si Alex. Polo. Ay, si ako na ang single. Checkered polo shirt D9. Number 4. Nakuha na. Wait, nag-check kami. Saglit. Ayan. Tapos si D'Artagnan knitted long sleeve number 6 L3. Nasagot niya na rin kanina. At ang long socks number 7 L12. Nasagot na rin ni ako na ang single. Ayan. Okay na. 5, Lagi 6, kasi 7. ikaw yung ano eh. 5. Di ko nga ba alam. Bakit? Tapos yung boots, Miss Zen, nahula ni Christine kanina, F11, number 2. T-shirt daw. Ayan. Boots, sabi ni Alex. Meron namang boots. 11F. Ha? Nako, sabi. Nakuha na yung kanina, F11, nauna na si Christine kanina. Binasa ni JJ. Ayan, meron pa tayong dalawa. Yung Dalawang kadalasan na sinusod din pag New Year. Pwede rin Ano? siyang isot sa Christmas. Di ba yung sinturon ni Judas, no? Ay, oo. Yung mga sinusuot yun. bilog-bilog. Sinusuot yun. Maganda suotin yun sa New Year. Piccolo. Oo. Ayan. 1, 2, C. Oo, sabay simple, no? So, bigyan na lang natin sila ng 1 minute para sagutan. Ayan, Yes. hindi na tuloy nagsagot si Kimpi. Meron. Hindi daw niya ma-change account. Nahulaan na po yung knitted Wika, long week. sleeves. Ayan. Dapat Polka din dots, 2K, sabi ni Alex. Okay na. Yan. Polka dots. Ba't New Year? Polka Christmas dots. nga eh. Hindi naman New Year ang Christmas ah. Chinek ko, may mga pwedeng isama sa Christmas. Yung palda na may mga polka dots. Kahit naman ata, ako nga, kahit anong sinusuot ko sa Christmas eh, ikaw ba? Minsan nga, wala pang Kasama suot rin eh. kasi holiday. Diba? Paano pag walang suot pag Christmas? Sabi ni Mr. Polka Dots na una na si Alex. Okay, so tapos na ang 1 Ano yung kilaro rin si minute. Mr. E? Oh. Hi, Mr. E! Hindi nyo Hello, nahulaan Mr. ng... Good morning! Wait How's lang, your shoutout day? ko lang yung mga How are natin. you? Wait lang, may papakita Afternoon. ako. Itong ating mga Good Ayun na sila. afternoon. Si Sir Ian, si Madam Tere, si Madam Sok and Miss Ivy. So, pupunta sa ng Pangasinan for Christmas party. Sayang. Sige, checking Sir, ako. no? 3. Sana all. Checking ako, guys. 2, 4, 6. Ay, 2, 4. Tapos si ako, 5. Okay, may Ang tagal naman mag-scoring! Ayan. Ayan o, natutuklaw ka na eh. Pala. Yan. Guys, Yan. wala ba tayong sounds dyan? Meron, di mo lang naririnig. Master Zen? Ayan, congratulations sa ating winner. Nakakuha siya ng Master 5 Zen. points. Sino na yan? Ayan, sabi ni Merry Christmas Congratulations. daw. Merry Ni Mr. Christmas, Merry Mr. Christmas, Mr. E. Mr. E, Merry Merry Christmas and Christmas. Happy New Year. Yeah. Merry Christmas po. Gawin ang screen natin! Ayan. Ayan, Merry Christmas. Nakuha ang pot money. Kailangan na namang ipunin yan. Kaya naman, congratulations sa ating Word Matrix Ang winner. hyper ni Ruby. Ako na ang single. Alam mo kung bakit ako hyper? Congrats! Ako na ang single. Paki-PM ang iyong number. Ayan. Dahil So, sa ano ang Burger ating King. next game? JJ and Rupi, sumasakit ang lalamunan ko sa inyong dalawa. Ang next game Ang po ating natin next game ay ay movie, Sir Ye. movie series. Sa mga may hilig manood ng movie dyan. Guys, yeah, mga Kahit anong marathon. klaseng movie. Yes, kailangan nyo lang mahulaan ng tamang Oo, title. Dapat title lang kompleto. aming ibibigay ng mga clips. Mga 4 na clips yan. Tapos bibigyan namin kayo ng kategory kung ano ba ang genre. Genre. G, E, And N, And R, E. R.E. Anong genre natin? Ikaw, anong genre? genre natin Misteryo. Misteryo. Mystery. Misteryo, Ang mystery. ating genre for today. Sa Tagalog Nawawala. ay kababalaghan. Ito ang sagot. Nawawala. Nawawala. Ang hyper ni Rupi, kasi sisi niya yan, si JJ. Sisi niya. Sisi mo siya, di ba? Sisi, sister.
Kasi nung nag-samgyup kami, sabi mo, ang kasama mo sister, tapos ang kasama mo pala si JJ. Kasama mo lang naman lumabas, bumaba dito. Oo, Sisi. Lagi kami kasama niyan eh. Ayan. Kapit-bahay lang kami niyan, guys. Kaya kung gusto niyo kami yung puntahan sa bahay namin, Punta kayo sa street namin. punta kayo. Ayan, inulit ni Samir, Gone Girl. The Time Last Girl. drop. Time drop, sabi ni D. Artanya. Nawawala. Alam daw ni Madrid, Philippines yan. Siyempre, sinagutan nila kahapon. Pwede ba ako sumagot? Yung second, Miss Kim, pwede dahil pinalitan ko. Ayan, so... Ayan, may sumagot. Si Ashel Searching Centino. Gun Girl. Nauna si Samir. Ashel. Samir. Si Samir ba? Oo. Inulit niya. Nauna sabi niya. Ayan, sabi ni Gun Girl. ni Alex, hindi pala, ni... Searching. Nagsisearch daw siya. Sabi ni Okay, so ano nga ba ang tamang sagot? JJ. Ang tamang Ang sagot tamang wait ay... lang. King Ang Kong! Girl! tamang sagot, wait lang. Ang tamang sagot ay... King Kong. King Kong! Tama yun ni Zen na kanina. Ang yung mata ko. Yan. Tamang sagot ay Gone Girl. At ang nauna dyan ay si Samir. Ayan, sabi ni Manzanilla. Kim, maliit daw ang picture. So, yung picture yung mag-a-adjust, hindi yung mata mo. Just mo lang ang maliit. Palaki yan daw. Lakihan mo na lang yung mata mo kung di mo makita. Ayan, ang ating next genre. Ito, pwedeng humula ang ating mga team Pangasinan. Ano papanood dyan? Drama. Thriller. Oh, wala pa. Excited si JJ. Wala pa pala. Ayan. Yan, drama. Yan na, JJ. Drama thriller. Dito tayo titingin. Ay, sige, mamaya na. Ayan! Ang ating category ay... Drama, and thriller. Ayan. Kimpi, pwede mo yan hulaan. Ano ba yan? Pero dapat nasa account mo. Mahilig ang aso dyan, di ba? Oo. Galing. Ang tagal naman makapick up mo. Wonder! Wonder. The Intruder. Wonder daw. Ang Missing. daming wonder. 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 Woman. Wonder. Woman. Oh. Ano yung wonder? Wonder. Ang dami. Ano yan? Ayan, gaya-gaya kayo lahat, ha? Wonder. Wakanda. Lahat naman nagagayahan. Hindi siya Kung, wonder. kung kayo The itatapon Sun. sa kanal, lahat kayo sa kanal. Yan, The Sun daw. The Sun. The Sun. Prisoner. Prisoner. Ano Miracle. to? Miracle. Book Miracle. adaptation. Book adaptation. Sabi ni Lovely Bone, sabi ni wala pa, hindi pa Alexandra. rin. Ayan. Lovely Bones. Miracle. Ayan, escape room. Mutik. Galing magpalusot eh. Scrape room. Scrape. Scrape room. Nung pagkakabasa ko, erect room tuloy. Sinabi mo kanina. Yan, Okay. lagi ka na lang- Anong tamang sagot? Rupi! Ang tamang sagot? Ay, Ay. Jurassic Ay. Park. Jurassic. Kaya mahilig ang aso. Wait lang. Lovely Bones. A Dog's Journey daw. A Dog's Journey, may aso dyan. Literal A na Dog's aso na Journey. yung ano. Next. Ano yan, Footlong. Romance. Romance. Footlong. La La Land, sabi. La La Land. La La Land. La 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 La. Ayan o, romance ang ating category. Romance. Romance. Ano eh, Yes, trivia to guys, tama. yung actor na lalaki dyan, pinsan namin. Pinsan. Ano ka lalaki? Pinsan? Text My ko lang, God. pinsan ko. Peter. Peter Parker. Hindi, Peter, Alan, Peter. Ay, sabi ni JM So, 50 Shades. ang ganda daw ng book ng Lovely Bones, sabi ni Napakaganda Samir. niyan, 50 Shades. Yeah, 50 Isa Shades. yan So, sa bibigyan namin pinaka-paborito kayo kong movie. Dakota. ng 1 minute. Pagpatak ng 12:47. Okay. Kasi 45, magpo-46 na. So, 47. Ano nga ba yan? Romance po ang ating category. The Sun The is Sun also a star. After See You Soon. Before Yesterday. me. Ter me. Book din. After Before me. me, Ter me.
Before, after me. After you. Before, Book after din to, you. book din. Pero Book di ko pa din nabasa. yan. Before Before me. me. For me. Ayon kay Miss Zen, book yan, yes, pero hindi pa niya daw nabasa. Ano to? After. Footlong. Footlong. Midnight Sun. Midnight Sun. After After you. you. After The perfect you. The date. perfect Ayan, day. you only have 30 seconds Ha, left. Ha, ha, ha. Ang ganda ng movie na yun ah. Search ko nga yun. Ha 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 ha. The vow. After you, the The Kissing kissing Booth. The booth. Traveler's Wife. Time Traveler's Life. Okay, you only Ayun. have Ano? Wife. Wife. 15 seconds left. Life ang wala. See you Bulag, soon. see See you you soon daw. Sige, see you soon. Bulag. Basahin mo ulit. Ayan. The Travelers. Marami. Wife. Wife. Time. Every day. 500 days of summer. Every day. 100 days to Okay, heaven. time's up. Sasagutin ko Wala na. ni Mr. E. Wala na, Mr. Eh. Sample Wala break. na. Time check na. Ang tamang sagot Gachoy. ay the longest ride. Ayan, walang nanalo sa ating Safe last set. heaven. Kaya naman, mag-proceed na tayo. Sasabihin ko na ang ating winner dahil kaabang-abang itong art attack na ito. Ay, maganda yung Kaabang-abang maganda yung... itong art attack na to. Congratulations to Can you keep a Samir secret? Manzanilla and Si, Alexandra yan? Gaviola. si Pakipilan Dodario. ang inyong mga Kaya ano mo ba si numbers. Dodario? Si Dodario. Ayan, so guys, So, wait lang. Sabi ni The Arcayan, sasagutin ko na si JJ. Oy, Char. grabe naman Hindi ka yan. naliligaw eh. Sasagutin. hoy, umayos ka, Ay, Lucian. Ano ba sabi mo, JJ, kay kay Grabe. Joker? I'm so kilig. Oy, delayed daw. Ayan guys, so Delayed, ito na delayed. pinaka-aabangan yung face-off. Face-off ng dalawang magsisi na pareho Ayan. guwapo. Ayan. Ngunit, Si Wilson Angeles. Wow. Wow. ito, itong si Wilson Angeles, ex niya. Char! Talaga? Ay, Oo. grabe ako. Yes, I know it. So guys, ito pinakaabangan yung face-off. Okay. Pinakaabangan nyo itong face-off dahil mga pinakagwapong lalaki dito sa Madrid, Uy. sila rin ang pinakapangit na mag-drawing. Yun, grabe. Yun Ayan, lang. so, abangan na. Ito ang ating category ngayon. Ang ating category ay pop song. Hindi ko yata napalitan. Ayan. Yes. Ano mo sabi niyo? Anong masasabi nyo? Anong category? Pop po, pop. Masasabi namin, hindi pa kayo nagkakaroon ng memes. Magkakaroon kayo ngayon. Advance na. Magiging regular kayo lahat. Anong irregular? Walang malandi sa LSU, ha? Irregular daw. Ano irregular? Sabi nino. Sabi ni Yung Irregular. yung burger. Regular May regular. Oo, Tsaka irregular. Ayan, yes. Hoy, ready na ba kayong dalawa? Ayusin nyo yung drawing nyo, ha? Baka walang manalo. Ano eh? Ay, ito. Ba't di mo siya binigyan? Guys! Ready na ba? Oh, Sabi ni kayo, Dr. nasa inyo niya. yan. Hoy, sabi niya, Samir, JJ, kanta ka naman kahit isang line lang. Oo, pinagka... Line! Si JJ. Si JJ. Oh, yes. Kanta mo ng line. Dapat maganda yan, ha? Parang biro lamang. Why! Okay na yan. Isang late lang eh. JJ, mag-mic ka. Ikanta mo. Ayan. Oh! Paano yun? Hindi po tatlo ang aming kamay. Lagay mo na lang doon. Ganito mo na. Lagay mo doon. Ayusin nyo daw, sabi ni Kimpi. Nagsalita! Okay, so... Pop songs. JJ, kahit na anong piliin mo dyan, hindi pwedeng kahit hindi magkakasunod-sunod. Feeling ko yung nila, yung mga viewers, manonood lang kay JJ, hindi sa Robby. Ang dami pa Ano natin ba yan? viewers. Wala na si Robby, wala na. Wala na siyang fans. Ito lang, hinihintay ko to, Miss Zen. Alam mo kung bakit? Tinitingnan ko kung sino yung may mahuhulaan. Feeling ko walang mahuhulaan yung mga audience. Game. Ayan. Nagsimula na po, guys. Nagsimula
Wala na ang totoong laban sa Art Attack. Heart. Yung kay JJ Heart eh. Tapos yung kay Rupert, parang ano, batang masaya, tapos may mga star. Genre pops. Star. Pop po, pop. Rupi, one words talaga. One words sa dahil. Ayan tuloy, nausi sila. Angel. Tama? Hindi po. Angel daw, angel. Celebration, sabi niya. Yan! Pinakasagot na. Oh? Kasi ako ng single. Celebration. Walang celebration I dito. wanna be a billionaire, sabi. Hoy, saan ang Ako celebration? ng single. Basahin mo kasi yung comment. Celebration. Anong tama sag ako ng single? Billionaire. Anong first line ng billionaire? Ayan, sabi niya ako ng single, I wanna be a billionaire. So, yes. 1 point ako ng single. Ay, ako ng single. Wait lang. Cute ng drawing ni JJ. Ang liit. Yes. Ayan, ako na ang single. I wanna be a billionaire. 1 point. May humuna na ba kayo? No? Palinawin ng mata ba ang laban, Sir JJ? Price tag, chasing payments. Nahula na ba yun sa'yo, Jay? Okay lang kahit na pahulaan mo lang. Superman. Diba? Ang galing nilang mag-drawing dalawa. Parang walang nahuhulaan. Wala na ba sa'yo? Ano yan? Ano yan? Oh, diba? Chandelier. Oh, diba? Diba? Ramdaman na, Rupert? Hindi ko yung boses ko. Clumsy. Tama si Alex kay Rupert. Clumsy. She can't help it. The boy can't help it. Alex, 1 point. Ayan, pinakasagot na si Kim. 3 points, guys, ha? 3 points. Starship, tama? Yes. Ayan, si Kim P, tama. Anong first line ng Starship? Hulaan nyo na. Sabi ni JM Marteja, halu-halu sa ating bagong audience, mapapawat ka na lang. Search results, ayan. Sabi ni AJ Guache sa lyrics ng Starship, I want to dance. Ay, hindi. Ayun, tama. Oh, let's go to the beach, each. Pero ang nauna ay si Samir Manzanilla. 1 point, Samir. Ayan. You got me tripping. Starship. Tapos, Yan, tama si ano. JM Marteja. Lucky. Anong first line ng Lucky? Yan si Alex. Tama. Do you hear me? I'm talking to you. Tama si Alex. 2 points. Mine, Lucky. Ayan. Yung kay JJ. JJ, nahihirapan ka ba? Malit ba yung board para sa mga drawing? Kasi pwede mong lakihan. Hindi ka namin binabawalan. Halit eh. Cups? Daw, JJ, oh. Do you hear me? Nahulaan na yung, Lucky.
Torch. Torch. Guys, kaya nyo pa ba? Lumalaban pa ba? Umiiyak sila sa mga drawing nyo. Fireburn. Kulang yung fireburn. Kulang yung fireburn. Fireburn ba yan? Hindi. Hindi nga. Hindi rin siya kulang. Mali talaga siya. Fire burning. Torch, hindi. Touch. Fireflies. Fireflies ba yung sa'yo? Hindi. Girl on fire? Yan. Ako din nahihirapan habang nakikita. Ayan. Ang cute-cute nung kay ano. Somebody call 911. Ano yun? Hindi po. Yung kay yung kay ano. Pangalan nito? JJ. Madali yan. Alam mo, dinalian ko na nga yan, JJ eh. Flashlight. Fireworks. SEA Games. Firework? Hindi. Ayun yung kay ano. Yung kay yung kay pangalan nito. Drink? Hindi. Desert? Hindi. Isa siyang uri ng drink. Juice? Hindi siya juice. Lagyan mo ng cow. Char. Coffee. Coffee. Yung kay Ruby. Diyos ko, Ruby. Ano yan? Girls on fire na, oh. The one word. Yan sa'yo? Ayan, milkshake, sabi natin Sandra. Ayan. Milkshake? Yes, tama. Milkshake. May milkshake brings to the boys all the yards. Guys, yung nga naman! At dahil dyan, Alex, ikaw na ang ating first winner. Ay, binawasan. Ay, hindi ko binawasan. Ito naman. Sabi talaga. Guys, magtatrabaho pa kayo ng katabi ko. Hindi mo naman kung ano. Kukunti naman nila. Ay, meron kasing ano doon. Ito, di ba? Ito. Ayan, 1 na. Dahil may trabaho pa si JJ, hindi siya pwedeng masyadong mag-extend. Yes. So, bibigyan na lang namin kayo ng 3 minutes. 3 minutes na lamang. Sabi na, mahirapan sila dito. Ang galing naman nung kay Ruby, pang editorial. Storyboard dyan. Ba't yung oras mo hanggang 13? Ano pa? 13, 11, 12 yan eh. 12:41. 12:41. Oh my God, nalaman na agad yung pangalan mo. Pa-shout out, Jay Tabige. Sabi ni D.R. Tanyan. Mamatay tayo dyan. Tatsulok, hindi po. English lahat. 10 o'clock. TikTok? Ha? TikTok? TikTok? Yun sa'yo, TikTok. Kasi tumutunog TikTok, ganon. 10 o'clock daw. 10 o'clock. Hindi. Yung tawag Hindi dyan, naman sa target. oras. Bahala ka dyan. Ayaw nyo. Dali mo ka eh. So guys, meron na lang kayong 2 minutes.
Hindi kasi pwede mag-extend si JJ. Masyadong hectic ang kanyang schedule. Fighter, hindi. At tamang sagot doon ay Survivor? Survivor. Hindi siya 12:51. Hindi siya scrolling through my cell phone. Five words. Kay, wow, palaban si JJ. 5 words. Asan na ba si ako na single tsaka si Samir? Nanalo na si Alex. It's time? Hindi. Hindi it's time yung kay JJ kanina. Cause 12:51 and I thought I'm feeling char. Hindi. Okay, so you only have 30 seconds left. JJ, pa-shout out GF mo. Binabati mo nga pala yung girlfriend ko yan. Oh my God, meron? Because video na wala 30 na my girlfriend ka pala. Ala, meron pala. Sino nagsabi? Sino nagsabi? Jaini B. Bates. Saan? Siya ba to? Itong si Ruby, yung hirap hanapin. Hindi mo mahahanap yan. Hindi nga kami friends eh. Okay, 3 seconds, 2, 1, and tanan! Dahil hindi ka pwedeng yes. Magtataka na naman si Miss Judy. Sabi ni Miss Judy, bakit nandun si JJ sa Almusal Club? Ayan, shout out dyan sa Pangasinan Christmas party nala today. Ayan. JJ! Tambaho ka na! Mamaalam na tayo. Sayang. One way or another ba yun? Oo. Wala. Hindi umabot. I'm gonna find you. Hindi umabot siya ako ng single. 2 points lang. Ayan. So, congratulations sa ating winners! Sa ating last game. Nag-enjoy ako kasi talagang napaisip din ako sa mga drawings nila. Kaya naman, ito ang ating last day for this week. See you again next week at papalapit na ang ating Pasko. Ayan. So, maghanda-handa naman kayo at syempre, congratulations kay Alexandra Gaviola, winner natin sa Art Attack. Ayan. So, maraming salamat sa inyo at maraming salamat din, JJ, sa pagsama mo sa amin ngayon. Dahil nahanap ka ng ating mga almusalers. So, till next time, we wish mo na sana may mawala ulit. Yes. Ayan. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Babush! See you next week and Madrid Live later! Madrid Live. Yan ay patungo. The Almusal Club.